JB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 7:57 o 52 palan. Hatod po sa Indukan Pansipani Trading Corporation, your Tenantals Authority. Magapod kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Hatod man sa Indukan Clinic ni Dr. Rode Ante, siya po bukas sa Sinyaon dyan, Oro Aldao. An oras hatod sa Indokang Wilkins Distill, most recommended by doctors, trusted by moms, to keep the family safe. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogrow, kumpletong Nutrichan para grow happy. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard, make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Milo everyday. May ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Hello! Hi! Good morning! Welcome po mga tugang sa Radyo Klinika sa DCGB. Bago kita magpuon kan sa tuyang topic, text ko pa sa kuyang guest na doktor ngunyan na pagkaaga. Di pa po nagsimbag, baka may operation ka sa banggi. Madali lang I-acknowledge ko muna po sa mga cash donations nindo tabi. Hindi po sa DCGB. So eno tabi, nakakuha kita. So inutang salvo kan sa tuyang cash donations. May existing po kitang 30,000 mga tugang binakal na tabi na kan opisina ki Bagas. Ano chi? Sinakong Bagas ano? Ini po so itatautang mga tugang na bagas duman sa tuyang mga IPs tabi sa Tiwi Albay. Indigenous people, mga tugang tapong mga agta na nagulpiman kan bagyo. Big Boys Car Wash, owned managed by Mr. and Mrs. Magallanes, Washington Drive, 6,000 pesos. Anonymous po ng Barangay 8, 3,000 pesos. Mon and Marge, Rawis, Legazpi, 2,000 pesos. Mr. and Mrs. Arnold Aike, 5,000 pesos ng bunga. Anonymous ng BU, 3,000 pesos. Mr. and Mrs. Edwin Minya, 3,000 pesos. Tagapawa. Anonymous ng BU, 1,000. Anonymous ng Cruzada, 1,000. Anonymous ng Legazpi, 1,000. Lana Store, 1,000. Senator Grace Poker of Nora Diuna, 4,000 pesos. Yan, 30,000 po kabos yan. Ngunyan, so latest po, kasuhapon, budak ngunyan, ano mading chi? Ano? Hay na ini. Arin sulistat. So kasuhapon, anonymous chef tabi, si amigo tang chef dyan sa, saan nga ini siya naka-star? Gari... Si Kwan dyan naka-star sa Sentro kan Legazpi, gari dinagaan or ay bako dinagaan ini. Gari Sabang or Pigkale. Anonymous chef 1,500. Ang sa kuyang dating professor tabi sa graduate school, si Professor Rodel Niño Franco 500 pesos. Anonymous ng OLB 1,000 pesos. Joy Tango ng DILG 1,000 pesos. Anonymous po, ang sa kuyang amigo, tawagin natin sa pangalang Jer.
hindi tunay na pangalan, 1,500. Ihatod ang yan digdi sa DCGB. Anonymous tabi, 2,000 pesos. Tawagin natin sa pangalang James, 2,000 pesos. Anonymous, si Madam Ada Diso ng Cruzada, for pick up tabi, Madam Ada ngunyan, ang sa imong donation, 5,000 pesos. Ay, sorry. 500, abunar si Chief. 500 pesos. Nakatipong kita kasapon kay 8,000 pesos. Pambakal ito kay mga sardines and noodles. Ano? Tapos may in-kind kita na pinadarang noodles digdi tabi. May gungchito at tibagos. 1 box ni noodles. Atinits Manzanillo, 2 boxes ni noodles. Anonymous ng Provincial Jail. Ang Provincial Jail tabi, 2 boxes. For pick up mo niya nindo. Okay? Tapos si Al ng LSB, 1 box ni noodles, kaso hapon yan. Tapos si Madam Maribeth Penikoff, tama ba? Penikoff. And BC High School, batch 80, 6 boxes ni noodles, rice, coffee, sardines, cloth masks, tulong blanket, tulong mosquito nets. Yan. Tapos Jose Asuncion, 10 big packs of mamon, tostado, and toasted bread from Bulacan. Okay pa man ini? Maragamo pa? Kuha mo na kay Saro, tanamit ang kuha mo na. Okay, Thank you, tabi, Sir Jose. Tapos, sungon yan, tabing aga, so latest na mga donations tabi. Salamaton ta, na kompleto ta, so obheto ta na makabakal kita ki corned beef. Corned beef. Corned beef tabi. Salamaton tabi. Che Birthing Homes ng Zone 3, Bitano, Legazpi. 2,000 pesos. Yan po kay Lowens. Manayulikin ng Pawa, 3,000 pesos. Punong Barangay. Diyan po sa ex-Kapitan Glenn. Dahil tawagin natin sa pangaran na ex-Kapitan Glenn. 2,000 pesos, care of Jimmy. Pipa-kolekta ko lang po kay Jimmy. Tapos anonymous po ng EMS Baryuan. At tawagin natin sa pangalang sabi sa ko ni Colonel, ikang isarawayon ka nga. Tawagin natin sa pangalang 2,000 pesos tabi EMS Baryuan. Abo niya pang bagit sa ngaran niya, pero nangaranan ko na kasabago si Rolly. Basta tawagin natin sa pangalang Rolly. 2,000. Anonymous po ng Lorete Subdivision Daraga Albay. Ay, tama. Hindi siya nagpapabanggit. Garo din nagpabanggit ini. Alam ko na, ilang ko. Basta yaon sa text sa kuya, 2,000 pesos tabi. Salamaton tabi. Si Renz, papapitong ko dyan. Kabako tabi si Renz, si Ate Chi, taon. Tabi, hello? Hello? I-check natin yung sakwan na. I-check ta. So, Dr. Chris, sandali lang tabi, amigo ha. Sandali lang. So, text ka. Baka mapasala kita sa pangaran ka ini. Don't mention my name pala. Yung Lorete Subdivision, 2,000 pesos. Sheila Rugnaw, 1,000 pesos. Ihatod sa DCGB. Pading Benny, mahatod ka tabi o kaon medyansi mo? Pading Benny, 500. Dr. Alan Lucanyas, Barangay 15, DOH, BRDRL, 3,000 pesos. Thank you, Dr. Alan. Anonymous po ng Renelisan Bunot, Legazpi, 3,000 pesos. Nagkatao permi sa tuya ini, dyan sa may tangke, kang dating Petron, sa inutang kang Petron, 3,000 pesos. Madam Melindawi, cash donations man ini, dahil lang sinabi ni Madam Melindawi kung pera, pero kasabago sabi niya, pero nga sa kulang, 3,000 pesos nga niya ako ang kulang. Pero sinagot naman ni Manayuli ko sa kulang kasabago. Dahil ko alam kung pera pong itatao ni Madam Melindawi, salamat po sa CMD, tabi, may programaan sa DCGB kada Domingo. Anong oras tabi ang programa niya sa pag Domingo? Alas 7. Pag Monday to Friday, anong oras, Ronald? 6:30. 7:30? 6:30? Alas 6:30, tama? Alas 6:30. Naka-live sa Facebook yan. Si Madam Melindawi, CMD, ang kalusugan. Yan, mga yun yan mga patak-patak, tabi CMD, Madam Melindawi, yan. Salamaton. Tapos, anonymous po ng Santo Cristo Daraga, 300 pesos. Okay? Baka may na-umit ako, wala na, yun na kayo na, no?
Si Dr. Chris, ang itataon na ngunyan, impormasyon sa tuya, gabahos. Kasi pa rin binipalan, ihatudig din sa DCGB. So, kasuhapon, may hinatod sa neighbor ko. Nakalista na ito. Sarong box kasuhapon. May mga plato. Used clothing po na may plato. So, neighbor ko na hinatod sa harong kasuhapon. Tabi. Yung mga dyan, kina ni Mark Shand sa auto. Salamaton tabi sa kuyang neighbor na naghatod kiosk clothings and mga plato. San Joaquin pa? Ayun, yun. Dakol yan, ano. Salamaton tabi. Sa mga used clothings tabi, kanyan, dadarahon mi po duman sa mga tugang tang eyepiece sa tiwi. Tabi, ano nga niya na pagkaaga, sa Miyerkules, ano madi? Miyerkules. Okay, so ang itatauta po, mga tugang sa mga eyepiece ta sa tiwi, tagturulong kilong bagas, tama? Takunin tatana, no? Kung may ining sobrang kas na tinaonin do, pwedeng idagdag taon-taon. Pwedeng magtag-arapat na kilo. Ano? Pwedeng magtag-arapat na kilo. Buda noodles, social noodles. May sardines kita, may corned beef kita, may kape itong laog, may mamon, may pagkaon, ano pa itong sa laog? Kape and buda iga pa kita ki mga hygiene kits. Ano, hygiene kits po. Sabon, pangkarigos, buda basta, panglaba. Yan, hygiene kits, tabi, kasarabay ito. Sarong grocery pack, ano po, gano'n, no? Sarong grocery packs, ihatod tapon sa Miyerkules duman sa mga eyepiece po sa Tiwi, Albay. Okay? Ito po ang pambihirang abuton, mga eyepiece na rin napalo kang bagyo. Nagulpi man ito. Tamata na kay Starbagasinda, sa may pahuruan, medyo bulod-bulod, nagulpi po sa mga eyepiece ta. Ito po ang dudumanon po sa Miyerkules para sa inyong mga donasyon. Okay? Ngunyan pungal daw, mga tugang, ang sa tuyang regular, digdi po sa DCGB, makontribute sa tuya din informasyon tungkol sa mga wild diseases. Habang nag-uuran, asin po mga disease after kang calamities. Yan po mga tugang, walang iba, ang lalaking walang pahinga. Mahilig magbisikleta. Dr. Chris Diana. Dr. Chris, good morning, Tabi. Yes, good morning, Tabi, Sir Henry, at sa mga listeners po kan sa imong programa. Magandang umaga po sa lahat. Di ka nagbisikleta ngunyan, Dr. Chris? Actually, naglimata na nga ni ako hanggang sanglit. Biglang uminuran. Iyon na nga ni baga. Ang pagbisikleta mo, may carry ba ka? Iyo po, always ride in groups for safety purposes, lalo na pag mga long distance. Iyo mananggad, ano. Kung baga, 4th week ang November, bicycle, National Bicycle Week. Yes, sa tuyang mahal na presidente. Yes. Naugma nga ni kami dyan na sana ma-implement man na for every cities and municipalities. Magkaigwa po kita ng bicycle lane. At ma-orient naman po ang mga drivers along the road regarding road courtesy. Irespeto man po so mga taga-bisikleta. Yes, Ibakan talagang pigbubusinahan, tapos pigpipinahan. Pagkatapos sa mga cyclist man, magamit kitinampo, dapat mag-igo man po ng magkanigong disiplina or kaaraman kung paano paggamit kang road. Minsan, talagang ang ibang driver na nasusuya man pag minahiling bagang mga siklista na di matatao magamit kang highway o kang tinampo. Konsensen man sa namin na all seat habang nagmamaneho kang bisikleta. Yes po, opo. Actually, so may mga clubs po baga na mga organizations sa cycling na tigtuturuan po kaan sa mga single file, no, arin ka double file. May lead cyclist, may sweeper na tiga-apod. Opo. Ang kaya sa kalaklan mo niya na naging bike enthusiast, pero tao na mag-bike, pero so when it comes to road courtesy, yan ang dapat panindang maaraman. Kaya magpaturo sa mga veterano, sabi. Mas marami nga na safe gabos habang nagmamaneho kay bisikleta. Yes, tama po, Sir Henry. Pag-aradalan tandok sa last week of November, pag-restoryahan tayo yan, di ba? Ay, wala po tapos with regards man to safety and health, di ba? The benefits of cycling, what are the do's and don'ts? Pwede ba ka, Sir Henry? Matali ka talaga. Nakaisip ka tulos i-discuss na. I-discuss tayo yan. Tangan na
ano mga safety sa bicycle riding, di ba? Yes po, yes po. As in, mga pang-klaseng riding. Yan. Opo. Okay. Sige, Doc. Salamat ng tapagurong kita kaan sa last week of November. Okay. Ngunyan po baga, padagos ang uran and may mga kalamidad kitang uminagi, dakul tabi, Doc, ang mga nagluluwasan na helang. Ano? Opo, Ano tama po. ini na garo mga helang na ini na bata may COVID pa kita na dapat nato na antisiparon lalo na po sa tuyang mga kababayan, Dr. Chris. Go ahead, tabi. Okay po. Tama ka po dyan, Sir Henry. Actually, ining topic tangon yan, which is the wild disease, makupuso mga nagawarala, pero talagang inabot na wild na pwedeng makagadan. Ang W stands for waterborne and foodborne diseases. Okay. While the I stands for influenza, L for leptospirosis, and of course, ang dengue. Ano po? Iyon. Okay. So, sa water and foodborne diseases, yan po dyan. So, cholera, typhoid, dysentery, amoebiasis, hepatitis A, and your gastrointestinal disease. Ano yung supigasabit ng diarrhea. Okay? So, i-discuss na muna po ining waterborne diseases. Oo. Kaya po nagkakaigwa kita ng mga wild disease, especially in mga waterborne, right after the typhoon or during mga pigabaha or mga flood incidents, is that nakakaigwa po ng contamination ang sa tuyang water source. Oo. Anong tanda nagiging murky. And sometimes, igwang disruption. Ano po? Yes. Kadalasan nag-igwa ng disruption sa water supply. And syempre, baga, aram ta na ang water is very essential to humans. So, mahanap yan ng water source para mainom to quench their thirst. O, di ba? At tas gagamitin sa pagluto. Naday na naisip so possible contamination. So, kaya po nagkakahilang. Init pa ko kung ang wild pala may meaning, Dok, wild. May Iyo meaning po, pala wild. Ngayon nga na po bagata, ang DOH talagang nag-iisip po sa naging programa wherein Yes. yan, naroon kayo ng mga slogans or mga acronyms na talagang matatakpo sa mga tao. Yes. Dok, gurano po ka-delikado ining waterborne diseases na ini, oras na tumama sa satuya ng mga kababayan? Okay, ito pong na-mention ko po, in summary, pwedeng magkaigwa po siya ng pigaputang tissue and organ destruction that may result to death kang tao. Ano po, aramtaman po na ang cholera and dysentery, amoebiasis, ang pinaka-dreaded complications kaan is dehydration. Yan. So, pag nagkakaigwa ka ng dehydration, pwede kang magkaigwa ng electrolyte imbalance or electrolyte loss such as ang potassium. Ang potassium is very vital po yan. Saro po yan yan ang electrolytes na nagtataon ng kusog sa mga muscles. So, pag nagbaba ang potassium mo, apod po dyan is hypokalemia, pwede po magpundo ang tibok ang puso mo. Pwede maraot ang kidneys. Ano po? And pwede ka magkaigo ng complication na pwedeng makagadan kan sarong tao. So, yes po. Sige po, Doc. Sige po. Ang hepatitis A naman, is directly affected kan ang liver. Kung maluya-luya po ang sa imong atay, pwedeng mawi po yan sa komplikasyon. Although ang hepatitis A 30 to 45 days, pwede kang makarecover. Basta makusog po ang immune system mo. While ang typhoid, ang saro sa mga komplikasyon kaan is pwede kang magkaigwa ng tipos, itong magsakat ang infection sa utak, pwede kang mabuang, o pwede sa tulak, itong pigapot ng typhoid ileitis. Mamamagaan sa imong intestine, pwede kang magpupo na tugo, and magkaigwa ka po ng pigapot ng anemia secondary to blood loss na pwede man pong ikagadan. Ayun. Kung palandok, ang mga waterborne diseases pala na iyan, pagday na agapan, ang resulta niya, pwedeng ikagadan sa sarong persona, ang tundag niya? Iyo po. Opo, tama po. Lalo na kung sa mga pigapot ng mga nasa vulnerable sectors o sa may mga comorbidities na ibang ilang like diabetes, post-strokes or hypertension, cancer patients, may mga asthma, may mga coexisting na pwedeng pag tinamaan ka they will become more vulnerable to complications and will result to death. Arog pala iyang ka ang kalala,
pag nagkaigwang complication sa sarong persona. Iyo po, tama po, Sir Henry. Oh, itong leptospirosis tabi, Dok, siring man ano, pareho ang end result pag napabayaan. Pag naitulos Yes na po. lapatan ng medical Opo. attention. Iyo po, ang leptospirosis, pwede po yan maagapan ang time of onset kan from itong may history kang mag-wade or maglusong sa baha, especially if gawa kang pigaapod ng open wound or Opo. any break duman sa skin surface mo, pwedeng maglaog dyan so bakteryang leptospira. Ano po? And ining leptospira, in early cases such as ang manifestation kay yan, fever of course, headache, tapos muscle pain. Ano po? Yan so plain leptospira. Pero may piga-apod kitang advanced disease na complication kang leptospirosis or Rats disease, which is itong Wales disease or Wales syndrome. I see. Yan ang Wales syndrome. Opo. Wales. Okay. Whiskey Echo India Lima. Opo. Wales. Wales disease. Yan po ang severe complications ng leptospirosis wherein na-apektara na po ang kidney kansarong tao na pwedeng maraot yan. Iyon. It might resulted to also, Dok, sa death, pag nagkataon. Yes po, especially if it is a late diagnosis or wala kitang intervention na hinibo. Iyo. May nabasa ako, Dok, na article sa sarong journal na ang mga babayi pigbabawalan na magtabok sa tubig, sa baha lalo na, lampas po sa indang waistline, Yes po. Sorry ha sa mga nagdadangon, pero kay po ang tapong isabihin ining external genitalia kang girl. Ano po yan? Pwedeng point of entry kang arog ka na klase nin helang tabi, Dok? Yes, possible po yan. Sabi it is also called a break in the skin. Ano po, alam tabaga na that is an opening. Apo. Ano po? Apo. So, possible po yan na yan ang maging portal of entry kang sarong leptospira. Ayun. So, bacteria yan, na pwede nakapagtira sa tuya. So, with that po, ining mga diseases na na naguluwas sa panahon ng tag-uran, paano, Dok, ang iyan agapanindu bilang mga doktor as in para maiwasan tulos kan sa itong mga kababayan? Lalo na ang common practice baga sa mga rural health offices niya to. Okay, mabalik po kita duman sa water and foodborne. Ano po? Ang pinakaano po kan basic since ang pigaturo ta po baga before and after eating dapat po magwash thoroughly kan sa tuyang kamot. Yan. Ano po? Yan si happy birthday. Okay? So gari na lalilingawan tayan. Pagkatapos pang tuwa, avoid eating mo na mga raw foods and as much as possible cook foods properly. Okay. Okay? Pangtulo sa tubig dapat po pakuluan. Ano po? Para magadan sa mga possible contaminants ano po. And maiwasan ta itong pigapod ng makainom ki contaminated water. I see. Pagkatapos pigaingatan taman po since so iba na nasa bahay, avoid kita magpaparapupo o defecate, sorry sa mga namamahaw, na arani po sa water source. Yan. Iiwasan taman magkaagpo or mag-install ki mga toilet, na arani po sa mga tubo. May distance po yan na dapat 4 to 6 meters day ka po pwede dyan maglaag po ng any toilet sa mga water source. So pigaagihan kang tubo. Ayun. Tama-tama, Dok. Na-mention yan ang kaning sarong texter ta. Gura daw pong ideal na distance from plano nila na magbugta ki deep well duman sa septic tank baga. Although ang septic tank baga ngunyan, gari pigigibo na, puro na iyan konkreto sa palibot. Bako na araw na may daga baga kabanga concrete. Ngunyan gari bilog na iyan na konkreto ang design kan septic tank ta. Para pag nag-overflow ang Sir Henry. Para pag nag-overflow ang tubig, nagbaha, day madalagan duman sa ibang mga lugar na pwede natong makalaog sa ginhawak ang tao. Iyo po, tama po. Ang cause po kang amoebiasis, wala man na iba, kundi hali sa feces or sa pupo kang tao. Kaya pag halimbawa, nagpa-water
nag-analysis ka na positive po yan sa E. coli, na pigapod, ibig sabihin contaminated yan with fecal material or hali sa pupo kang tao. Iyo. po? Ano. Okay, so with that po, doon ba Dok sa sa Manila, nagbaha grabe, alangkaw ng baha, no? Buda sa Tuya, sa Legazpi, paminsan may mga low areas man na nagbabaha. Ano po yan, after kang baha, mga pirang aldaw po ang manifestations kung igwaki tao na tinamaan kan mga possible na hilang na yan. Iyo po. Masetin po yan ang gastroenteritis. Pwedeng on that day na pag nakainom ka ng contaminated water. Ang leptospirosis po, pwedeng 1 to 2 weeks. Pwede ka na makaigwa ng manifestation po kang symptoms. Ano po? Pag mga water and foodborne, madali man po yan. Within 24 hours, upon absorption kay itong contaminants, magkakaigwa ka na po ng tigapot ng manifestation or symptoms sa sarong ginhawa kang tao. I see. Okay. Ang pagkarigos, sabi kan texter ta, Henry, ang pagkarigos po, pwede na ninmati na tubig, makalaog sa ngimot mo, pwedeng magkaigwa kang hilang? Yes, definitely po. That is an accidental ingestion. Actually, bako lang yan. Ang maiting tubig, pwede man ikaw magkaigwa ng contact dermatitis o reaction duman sa tubig na kinarigos mo. Yan, so, tapos pag nagamit ka ng araw ka ang klaseng tubig, maski ka nagsabon, garo di ka man sana nangarigos. Yung manangga, ano? Matik man so, di ba? Kaya nga nagkakarigos para maging malinig ka. So, data ka magamit ka sa rong kontaminado or mating tubig. Di ba? So, for hygienic purposes, dapat malinig man ang tubig na pagkakarigos mo. Pangduwa, Sir Hen, if igwang accidental entry man duman sa talinga, yan, sa mata. Pwede mo aram, pwede ka magkaigwa ng luga or ear infection. Pag perforated na ang eardrum mo, pwedeng maglaog pa yan sa utak mo. Pwedeng magdahon ka ng utak mo. Po? I see. So, ganun palang kadelikado, pag nagkakarigos ka kitubig na maati, hali sa gripo. Nagganit kulong iced tea. Pag nagkataon, Okay. Sabi ka sa rutang texter, Henry, thank you for the information. Kanagbaha po, nagtabok ako sa tubig, is it necessary na mag-inom na kibulong tamay wound kaya akong open kontra sa leptospirosis? Naday pang simptoma, naday pa pong simptomas, naday pa pong simptomas. Dok Tabe, reaction. Okay, opo. Pwede po kita magkaigwa ng prophylaxis na pig-apod. Okay. May antibiotic po kitang pigatao for prophylaxis, mga single dose, like the doxycycline. Pwede ka na po mag-inom. Generic po yan, Sir Henry. Iya po, no problema. Baka mag-abunar ako. No problema. Generic ito. Generic, okay. Dumanan mo po ako sa klinika. Gusto mo, kasi ka makakabakal reseta because nakita ng antibiotic. Kaya katatawan sa butika. Para ma-advise ang takaman po kung paano po ang pag-inom. And of course, if may allergic ako sa penicillin, cautious kita kang pagtaupo kan. Ayun. Kung sabihin pala Dok, halimbawa ngayon, duda ka sa tubig na linabtuhan mo. Dako rin ngayon ang kinuduman sa kali. Nag-apaw sa tubig, may lugad ka, may open wound ka. Pwede ka nang mag-prophylaxis ka. Pwede ka nang maghagad ki doctor's advice. Yes po. Pwede po, Sir Henry. Itong pag-aram mo may exposure ka. Yes. Pagka sa mga may exposure ka sa mams, sa limbawa, sa mga other viral infection, pwede ka na magkaigwa ng prophylaxis kan to prevent ang pagkakaigwa ng araw ka na nahilang. Ayun. Pero kayo, dahil nanggad mag-inom ki antibiotic, na dahil ki doktor ka mo, dahil ki doctor's advice. Yes, tama po, oo. Makukapos Dipicil yan. lang po, igwang pigapod kitang prophylaxis. May antibiotic ang nasaray sa araw mo. Pag naglabto ka sa tubig, uminom ka tulos, dipisil po yan. Po. Baka sa lahat sumainom mong antibiotic. Kami pigapod kitang antibiotic na specific sa sarong hilang. Ito. Henry, pag ako nauranan, hali sa luwas, feeling ko sisipunon ako, is it okay na mag-inom na ki mga mga anti-drugs? Anong anti-drugs? Anti-drugs? Siguro ang mga arog kang paracetamol.
paracetamol or mga Iyo gayon. nasal decongestants, antihistamine. Okay, Dok, arog ka yan, tabi, na mag-inom ka na. Iyo po, Pwede. kung secondary po sa allergy ang pagkakasipon mo, pwede ka na pong mag-inom kibulong. Pero as much as possible, kung wala ka man na comorbidities, let your immune system work. Ano po? Nagiging passive ka ay nagiging nagiging passive so immune system mo na sa dates ng inom ka na tulos kaan. Pag sa hiling mo naman na wala ka man na comorbidities, wala kang diabetes, wala kang cancer, whatsoever na hilang, okay, pwede mong obserbahan na muna. Pag sa hiling mo talagang tatamaan ka na, that's the time na pwede kang mag-inom ng bulong. And as much as possible, yan ang mga nasal decongestants, dahil ko na may mention nila mga brands, okay? Pero, I will mention the generic, The like generic the phenylpropanolamine, mga chlorpheniramine. Remember that may journal kita kaan, and it was announced by the FDA na it should not be taken on more than 7 days. Ako nga very cautious ka pag mainom ka ng mga bulong, especially may contents ka na arong na klaseng it should be only up to 3, maximum of 5 days. Otherwise, pwede ka mag-igwa ng komplikasyon. Remember that phenylpropanolamine can give a harm sa puso kang sarong tawo. Ayun. So dapat iyang palanday magsobra sa 7 aldaw o 5 days lang para sigurado. 5 days lang, para sigurado ka. Kaya pala ibig sabihin, mag-dry ka kida you stop it. Kung nag-dry ka within 3 days, mas maray, i-stop mo na. Pag nag-persist pa, consult a doctor. Consult doctor. Yes. Kaya pala may mga kwan dyan, if symptoms persist, consult Dr. Chris. Consult your doctor. Yes, tama ka po, Sir Henry. Consult your doctor. Ikaw talaga mga bulong na pwede kang mag-inom even without doctor's advice. Pero, dapat, konsultaon mo kung may simptomas, taba ka man hanggang may, masubrahan ka kiinom. Tama po, Sir Henry. Remember that, ang gabos na pigino mong bulong, iba talaga po yan na epekto, lalo na pag nasobrahan ka. Kaya mas maginaman giraray, mag-igwa ka, mag-seek ka mag-suot ka ng medical advice sa sarong experts, specialists, or doctors. Yes. Henry and Dr. Chris, speaking of amoebiasis, gusto ko lang pong maaraman, bako nagre-recur iyan, oras na nakainom ka naman, pwedeng makabuhay sa iya sa loob kang tulak? Pwede po ma-explain giraray. Sige na po, Dr. Chris. Ano po yan? Definitely. Ang amoeba, once na nag-igwa kataan, araw kang hepatitis, wala po yan sa system mo. Okay. Desi nagagadan Nagtutulog na yan. And there are forms ng amoebiasis. Ang pinaka-common baga sa tuya is intestinal amoebiasis. But don't you know that pwede man magkaigwa ng amoebiasis ang liver? Okay. So, ang pigami ni ma'am is reactivation. Nangyayari po yan pag dain mo tinapos ang treatment mo. So, magiging susceptible ka po dyan. Tadain mo totally na eradicate po. So, pigapot ng amoeba. Okay? Kaya, pag sinabi kang doktor na take it 3 times a day for 7 days, take it 3 times a day for 7 days, sunodon mo po yan. Makusa na po yan na nagiging epekto kaan, especially if you are taking antibiotics. Pwede kang man magkaigwa ng pigapot ng resistance, antibiotic resistance. Kaya po, pinag-istriktohan ang pagmakal kang antibiotic, it's because of that drug resistance sa certain antibiotics. Na pwedeng, pag nag-take ka na sa susunod, dahil na po yan matalab sa imo. Na-resistant ka na. Ayun. Okay. Dakulo na hapot di tungkol sa mga waterborne diseases na yan. Kundi din naman kitang oras, Dr. Chris. Tapos na naman ang oruntang duwa. Makaskason. Tapos na na. Makaskason. 826. Kaskason sana. Sa W lang kita nakaabot Duman sa wild. So, influenza. Pwedeng, daw? Ang naman to bakit ang separate ka? Dengue, di ba? Diyan na hapon. Ang dengue. Diyan na hapon, Dok. Available ka? Ang problema, basta tawan pa kang lugar, Kuya Hen. Iyan ang gusto ko talaga sa ibo Kaya talaga, kanan to na. Diyan na hapon, mag-urong kitang do. Continue tayo tas nagdadangog mo niya. Dumahog yan hapon.
3 to 4. Iyo. Tangani na, Okay. so mga dakulo na Oo. hapot ninda, magdangog yan na hapon. Tapos unta itong wild. Iyo. Bata, tinawan mo na ako binunyagan mo na ako kay slogan, ang mahilig magbisikleta. Ganun man sana, ang lalaking hindi inuumaga. Okay. Sige, Dok. Diyan na hapon. Napunan ta ka po. I-continue ta itong wild na kuwang kita. Buda, kamo tabing nagdangog mo niyan, na may mga hapot pa. Magdangog po dyan na alas 3. Tayo continue mo po, Dr. Chris Gianan ini. Iya po. O, Dok. Tabi. Okay, Salamaton, Sir Henry. Okay, tabi. Salamaton. Kanan tunay. Okay, thank you tabi, Sir Henry. And ingat po tabi kita. I-discuss ta po ini ka boss. Itong Memorandum Circular Order kang DOH Aha. na 2020-0318. Iya po. With regards also kay ining wild diseases in connection man sa mga evacuation centers Yes, in relation yes. to the recent typhoon. Yes. Po? Napapanahon yan. Napapanahon yan, kabos. Okay. Dok, Yes, salamaton, tabi. tabi. See you this afternoon. I call you this afternoon, Giraray, tabi. Thank you. Okay, tabi. Thank Apo. you, Sir Henry. Ingat po. Thank you. God bless and Bye-bye. keep safe. Bye-bye. Bye-bye. Okay, thank you. Alright. Mga tugang, Dr. Chris Gianan, so mga dakulon tabi ninong hapo tungkol sa mga diseases na yan ngunyan po na may kalamidad, nagkalamidad, buda nagbagyo, naguran, nagbaha. Magdangog graray po dyan na hapon, ipagapadagos ta mga tugang, ang discussion kang programang yan, duwan po sa tuyang programa. Salamat po kasi ng pangantabay. Ako Bicol, susunod na. Goodbye. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo. Milo everyday. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogrow. Kompletong nutri-chan para grow happy. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Looking for affordable and fresh meat this holiday season? Nong meat shop na kita. Nong